Hi, this is your Yo-Yo Sam. Come on, let's go. Let's bolt in. To all lovely ladies and gentlemen, welcome to my channel. Ang ating topic ngayon ay kakaiba to sa ating ginagawa na content. Ang ating topic ay tungkol to sa pangalan ng aming isla na tinatawag na Beleran Island. Dito sa Pilipinas ay may kanya-kanyang pinanggalingan ng pangalan. Kaya kung mayroon kayo mga kakaibang pangalan na pinanggalingan sa inyong lugar, pwede kayong mag-comment o makipag-interact dito sa ating comment section. Ito yung Beleran name. Ito daw nung unang panahon ay ang Beleran nagmula daw sa isang uri ng damo na makikita palagi at marami ito dito sa mga patag, lalo na sa mga palayan. Ito yun ang Buro-Beleran grass. Sa aking hinahawakan at ipinakita ko sa inyo, ang Buro-Beleran grass ay matigas siya na uri ng damo. Ang puno niya ay 3 sides, matalas siya at lalo na yung dahon ay 3 sides din at matalas at makapagsugat sa iyong kamay kung ang iyong kamay ay talagang manipis, kaya masugatan ka kahit man ay madaan ang iyong paa o hita, diyan ay masugatan ka talaga. Ito yun ang Buro-Beleran grass. Ito daw yung pinanggalingan ng pangalan ng aming lugar na Beleran Island. Pero ito ay hindi totoo dahil hindi to facts. Ito lang ay sabi-sabi, pero mayroon talagang totoong pinanggalingan ang Beleran name. Hindi ko lang sabihin dahil ang aking itinatapik ay kung totoo ba ang pinanggalingan ng pangalan na Beleran name ay galing sa Buro-Beleran grass. Kung gusto nyong malaman, puntahan nyo ang link na aking ibigay sa inyo at dito sa aking description box, mayroon kayo makikita roon kung ano ang pinanggalingan ng pangalan na Beleran. At na yun pala ang totoo at marami kayong mababasa tungkol dito sa aming isla sa Beleran. Sa pagkangayon kasi ang aking topic ay ito lang, ang Buro-Beleran grass. Ito yun ay palagi makikita sa palayan. Pag maliit pa, madali siyang mamatay kung isprehan ng herbicide. Kung malaki na, hindi na talaga siya mamamatay. Kailangan na talaga ng human force upang matbunot at pati yung mga ugat ay matanggal doon sa puno upang mamatay na siya. At mayroon din siyang bulaklak, aking hinahawakan. Ito yun ang mga damo na tinatawag na Buro-Beleran. Marami to siya dito, lalo na yung itong area na ito ay hindi siya nagtanim sa season na ito dahil pumunta sa Maynila ang yung may-ari nito. Kaya yun, maraming tumubo kahit isang season pa lang. Sana ang ating content na ito ay inyong magustuhan. Ako naman ay nagpasalamat sa inyong palaging pag-aantay at panunood sa aking YouTube channel. Hanggang dito na lang. Salamat. This is your Yo-Yo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.